Ayan, naka-record na yan. Mag-vlog ka, magsalita ka. Yan guys, bababa na po kami. Ito po yung mga kasama namin. Yan. Bali, 4 po na grupo kami. Bababa na po kami papuntang... Saan po tayo kayo, Dan? Ha? Saan tayo? Pinukan. Pinukan. Papunta kami Pinukan, guys. Yung mga view rito. Bangin po yan, bangin. Bababa na po kami. Magtitinda po kami doon. Kasi may mga fiesta. Kung magmamadali ka rito, diretso ka bangin. Ayan guys, ayan ang view. Ganyan po ang kagubatan dito. Fresh na fresh. May ilog po kaming daraanan. At yan ito, DPWH. Oh, ganda doon. Hindi ko pala nasara. Sagat mo, sagat. Ayan. Ang kalsada rito yung nadodot yan. Malayo-layo pa po kami. Ayan ang view po, ganyan. Yan ang kaganda ang gubat dito. Sobrang ganda. Layo-layo pa. Ano ang mga view? Yung bangin. Pag nahulog ko dyan, saan ka mapupunta? What driver natin? Driver. Bumaba na guys. O mga kasama natin. Malalim ang baba. Mahirap na ito, pauwi. Kaya na tayo naman nun. Ubus lang, paninda natin nun. Pag-uwi. Hindi kami uwi at hindi hanggang hindi ubos. May Lenny pala rito. Bongbong Marcos ko rin. Layo pa. Ang gaganda ng mundo. Ako nang magulo. Ilog. Ilog na pala yan. Ay, so, mga kabahayan. Mga kabayan na po rito. Galing po kami dito nung nakaraang taon. 2020 na tayo. Or 2021. Tumayo kami dito. Sobrang ganda. Fresh na fresh ang hangin. Oo. Ayun sila.
daw. Tama mga kabahayan dito. Base camp. Wala rin din. Ilog. Ilog yan. Ay, maliit lang pala. Semento na. Wow, ganda dito. Ang bahay dito. Ito yung mga kasama namin, no? Naka-tricycle. Kaway, kaway. Yeah, maganda rito. Yung buhay lang po ang maraming mga tao dito, guys. Dahil na yung pala kami. Mga ilang ilog pa ang kakawin. Simple po ang bahay. Ito, sabi. Ito, Nakay ni Sarah Heronimo. bahay ko yan. Bahay daw ni Sarah Heronimo yun. Kaya kubo. Kaya, ito mga bahay ng artista. Wala na ako nasupa. Iwan ko dito. Yan, ayan na, putikan na, rough road. Rough road na yan, guys. Wala na kami sa batuan. Maladaan na namin dito ang mga ilog. Sila guys. Kaya mga kasama namin, guys. Ayun, ito semento na. Ay, rough road pa rin. Ano ba yun? Ano naman yung pang maganda yung dito? Fresh na fresh ang mga ano rito, guys. Gulay. Magtaniman yan. Ito pa. Simple lang ang buhay yun. Kahit ito lang bahay yun. Diba? Simple lang. Rough road. Hindi pala rough road yan. Bato pala. Semento. Ayan. Nasabit na. Mga maganda ang pagkakas, guys. Diba? Ganda na bahay. Hindi lang. Hindi kailangan magpayaman. Hindi na dapat. Yan. Ito. Ewan ko kung ano to, resort ata ito. Mga bandera pa kasi. Ito mga bandera, mga
guys. Yan sila. Tatlo lang ngayon dyan sa likod. Bali pang-apat kami. Upload na. Upload. Layo-layo pa kami. Kala ko ay na mga ano dito. Bus. Mga travel. Maganda ang view rito. Baba na. Ito mataas eh. Mataas ka. Ingat-ingat lang. Hindi natin kailangan magmadali. Makakapunta rin sa pupuntahan. Ewan ko resort na talaga ito. Hindi ko alam. Ay, hotel ata. Hotel ata yun. Dragon fruits. Wala pa bunga. Rough road pa rito, hindi pa naabutan ng semento. Madala po namin ito. Mapaninda. Yan. Simple lang ang buhay. Enjoy your life. Gana. Dito nga, simple lang ang buhay nila. Yan, 200. Is papunta Santa Inicial. Papunta Santa Inicial. Santo Niño daw. Hindi ko nakabisado. Ito pala ako papunta Santa Inicial. Kaso hindi kami doon. Tinukan kami sa tinukan. Rough road kaya naalog. Sakit sa po. Pala yung pamana ako eh. Maraming isda dyan eh. Marami talaga dyan. May pamana ako rin sa bahay eh. May lente pa ako.
susunod nga, dadalhin ko doon. Yan ang sa tuloy ko. Alin ko nito. Sayang. Dati sa Batangas ang huli kami ng isda. Ang dami namin na huli doon. Tilapia, banak, marami. Sawa ka na lang sa isda. Try ko kung meron maraming isda. Uwi namin, ulit yung lente. Pamana. Simple lang. Malayo-layo pa kami. Matayang 2 kilo. 2 kilo pa daw ang tatawirin at pumapunta sa Parorona. Mababaw lang naman ang mga ilog dito. Bakit yan? Rough road. Masakit ko sa puwet. Umaapaw to pag umuulan. Ayan. Ayan, pinakataas na. O, ayan sila guys, oh. Kaya kanyang diskarte lang sa buhay. Walang pasaganang eh. O, diba? Ayan, oh, farm. Ang presyang gulay dito. Tapa. Lumayo rin kami dati dito. School. Ano yung school to? School ng Kayabo. Galing kami dati dito. Doon kami sa likod. Sa likod kami nagtinda. Kala namin fiesta. Tapos na pala. New Year live. Doon, sa likod ng overload na yan. Tsaka may nagtinda. Kami tumahan yan, diretso yun yan. Ano, diretso kami ngayon dito. Kasi may piyesta rito. Diba? Barangay Kayabo. Hello, Lenny. Basta kami sa barangay Kayabo. Ilang ilog pa. Kaya, ang dami yung house dito. Enjoy your life. Hindi ko alam. Pag hindi na nag-record yan, puno na yan, nililipat ko sa cellphone. So, lilipat kami ng daan. Ayan sila. Yung mga kasama namin. Si Ricky. Lipat! Dito kami
may dadaan sa kabila. This way to... Yeah. Ah. Dati wala pa itong daan na ito eh. Ngayon, nilagyan nila kasi sa kabila ay mabato na. Ayun sila ate ko na rin sabi, tumawid. Yeah. Malubak. O, pala yan o. Tapos na ang anihan. Tapos na ang anihan. Ayan, dragon fruits. Maraming dragon fruits dito. Dragon fruits yan. Dragon fruits. Labak, labak. Ganda naman ata ang daan din. Ay, malalim. Ah, wala namang ganong bato. Hello guys, magandang umaga. Ganda ng ilog dito. Diba? Dadaan sila. Yeah, malalim. Putang ina. Malalim. Diba? Malinaw. Oh. Malinaw. Wala na yung sa part na rito. Dito ang daanan. Ayan na sila. Oh. Kaya. If we have an edge. O, diba? Ang ganda ng bundok, oh. Oh. Yung mga kasama namin. Another one, ako. Medyo malalim pala. Okay, isa ka sa... Oh, nako, nakatumirik. Tumirik na. Yan, malalim pala. Ayop yan. Kala ko mababaw. Okay. Ah. Malalim pala. Dahil sa kabila. Kaya na kaya? Testing. Ayan isa. May bato, may bato. Okay. Next, Ricky. Malalim! Yeah, sige! Parang may barko. Sige naman. Sa dulo? Mababaw lang sa dulo? Dito lang, mababaw dun, oh. Paikot. Paganda ng bundok. Yeah. Yeah. Lamig. Lamig. Kumaan mo lahat. Oo.
Sayang yung tulay dati rito eh. Doon po yun, doon sa dulo, sa kabila. Ay, sa kabila ba yun? Oo, dyan yun, sa pangalawang tulay. Pangalawang hilo. Di pa rin, di ata ginawa yun. Hindi pa. Tagal na nun. Bata pa yata ako nun, 16 pa lang ata ako nun. Sayang ito yun. Ayan. Ayan, semento na. Semento. Yung mga kasama namin. Blue na ito na ano man. Na, Pag, Hindi. Ano yan, naka-plastic yan. saan? Yan. Ito? Oo. Ewan ko. Ay, ito yun eh. Ayan ba yan? Oo. Bakit natin? Ay, ito. Sawa! Ayun o, sawa! Ayun o! Patay na. Patay. Oo. Ay, aso. Sawa. As. Patay na? Oo. Basag na yung mukha eh. Ano pa naman, nangahabol pa naman yun. Sarap yung kakain eh. Ah. Dami rin sa Batangas. Bubuhat. Another ilog. Pero Ayun sa yung tulay oh. sayang yung tulay na to. Hindi na ano. Ito yung tulay na sayang mo. Hindi na ayos. Malalim dyan eh. Ito yung hanging bridge. Malalim. Hanging bridge yan, hanging bridge. Sayang. Nasira na. Antay-antay. Tanggol. Eh, sabit yung tricycle. Ang jeep na malaki. Malalim ng Santa Ines yan. Let's go. Muna na. Yan natin doon. Parang mababaw yun. Ito ata ang mababaw. Ito ata. Kurbe mo muna pre. Bravo. Ito. Ay. Puro ba to? Kaya? Kaya? Ah. Dito kaya? Mababaw lang ha. Yeah. Malalim tayo niya, pinaganoan ng truck ano yan eh. Pinaganoan ng jeep yan. Naku. Gege.
namatay. Di pa. Lalaki ng bato. Parang dito maliliit din dito. Dito? Dito sa ano daan? Tulak? Isa pa. Doon muna. Dito ah. Maliliit lang ano rito, katamtaman lang oh. Ay, puro bato. Batuan dito. Batuan. Malalim dito eh. Dito mababaw lang. Diretso yun lang, gilid. Mababaw lang naman. Kaso malalaki ang bato. Dito maliliit naman. Yes, enjoy lang oh, di ba? Ang ganda ng bundok oh. Taniman. Wala na yung mga patag na daanan, tinatayuan na ng mga building eh. Maganda ata mga huli rito. Naku, namatay. Namatayan. Gilid lang kaya? Dito. Tapos. Oh. Naku. Ano mababaw ko? Dito lang maganda sa gilid oh. Kahit isagad dito yung ano. Yung bato lang lalaki. Ganda. White stone. Okay. Oh. Op, Kerik. Naku. Ayun na. Sa likod. Op. Teka, anay pa di ha. Okay, try. Abante. Abante. Op. Kapit mo, surak. Okay. Yeah. Kabila. Ayaw di makatras. Atras mo, dandan. Atras mo, pre. Atras mo muna. Kaya.
teka. Dito kaya. Nalagyan ko ng bato? Okay, Okay. 1, 2, 3. Ay, 1 1 1, 2, 3. Alam. Lagyan mo, wag mong tanggalan, lagyan. Ha? Hindi, malalaking bato maganda dyan. Malalaking bato. Ito mga patag. Ito kaya. Malalaking bato maganda dyan eh. ay, muna kang tanggalan mo. Huwag mo lagyan. Sabay ha, sabay. Ilang. 1 Yeah. Hindi sa tubig oh. Ha? Makakalinis ang tubig. So, kami naman next. Next lang natin. Yeah. Kasi lagyan ng tulay dito yun oh. Yun oh, sa may kabila na yung tulay yan eh. Nasira na. Hindi pa inaayos. Sayang naman. Diba? Yeah, malalim. Wala eh, malalim pala daw. Hindi nakakita. Sakay doon, no? Pagilid. Hop, hop, hop. Bato lang yan eh. Ah. Dito pala yung patriki ano.
marami palang bato doon. Hindi naman nakita. Ayun o. Baby. Ano yan? Kalabaw? Oo. Ayun. Sabi dulo. Ano na doon pa tayo kapitan? Diretso na tayo doon? Dito kay ano, naandyan kaya yung may-ari ng lupa? Ay pala yung maraming bato. Oh. Hindi namin nalakas. Hi guys, andito na kami. Nakalatag na kami. Ito yung aking pwesto. Ito yung aking pwesto. Ito yung sa kanila. Ayun. Dito kami nakapwesto sa may kanto. Ayun. Kantuhan. Yeah, madam, pili lang kayong damit. Ayun. Dito ako sa waiting shed. Ayan po yung ano. Yun yung aming pwesto. Bali, 4 lang kami magkakasama. Damit, mga manggas, laruan, at saka accessories, at saka tupperware. So 4 days kami dito hanggang Sabado. Ito yung aking pwesto. Ayun, magsasaing na si ayun, hindi pa nakakapaglatag si Manong Ricky. Binaba pa lang lahat. Ano? Wala naman dyan, ito. Oh, nakita ka tuloy. Nakakonect to sa ano. Yun. Anong ulam natin? Maliit lang yung dala kong trapal, pero 3 yan, 3. Maliliit. Yung pinakamahaba, hindi ko nandun. Inano na dun eh, hinarang. Meron daw dun oh. Ay, ano kaya meron dyan? Ulam. May event? Wala yatang event.
So ayun guys, nandito kami ngayon sa Barangay Tinukan. Dito ako sa likod. Dahil puno. So ilang araw tayo dito? Hanggang isang linggo? Hanggang linggo? Linggo, Sabado? Ito nakatunog. Walang perya. Aray!